po sa cooking alasin, gagawa po tayo ng cassava chocolate ball. 1 kilo ng kamoteng kahoy, 1 lata ng chocolate condensed creamer, at ginadgad na niyog. Ito po ang mga sangkap na gagamitin natin. Ari na ho ang ating 1 kilong kamoteng kahoy. Nabalatan ko na rin po at nahugasan na. Gadgarin lang po natin ang kamoteng kahoy, pero hindi na po natin ari pipigain dahil hindi naman po nakakalason ang kamoteng kahoy. Nag-search din po ako para sigurado po ako sa aking sasabihin. Base po sa mga nabasa at napanood ko, ang kamoteng kahoy ho ay isang complex carbohydrate at hindi madaling makonvert bilang asukal. Kaya mabuti are sa may mga diabetes. At ang cyanide content ng cassava ay pinag-aralan ng mga scientist. Nakita nila ang potential na bilang panlaban sa cancer cells. At ang talbos naman ho ng kamoteng kahoy ay maganda para sa buto at sa may mga Alzheimer's disease. Yan, para sa mga nakakalimot ng mga birthday, mansari at anniversary dyan. Kumain kayo ng talbos ng kamoteng kahoy. Bagay yung mga nakain ng nilagang kamote at nilupak, digay hindi naman ho iyon tinipiga. Pero ayos laang naman. Napagkarahilan laang ho ang kamote. Kumbaga napagdintangan ng walang sala. Nag-search po talaga muna ako para sure po tayo. Siguro naman ho marami sa atin ay nakakain na ng nilagang kamoteng kahoy. At ang talbos ho na rin ay napakasarap ho kung igagata po natin. Hindi na ho natin ari isasama sa kakayurin dahil ari ho ay ugat. Ari na ho ang nakayod natin na kamoteng kahoy. Hindi na ho natin ari pipigain. Ilalagay na po natin ang ating chocolate condensed creamer. Kung hindi po available ang ganito sa inyong lugar, pwede po kayong gumamit ng condensed milk at saka cocoa powder. Hahaluin lang po nating mabuti hanggang sa wala na po tayong makitang kulay white sa ating kamote mixture. Hindi na po tayo mag-a-add ng tubig or asukal dahil matamis naman po ang ating chocolate condensed creamer. At ang atin naman pong kamoteng kahoy ay may natural ng tubig. Isasalin na ho natin sa ating lyanera ang ating mixture. Hindi na ho natin kailangan pang lagyan ng butter or margarine ang ating lyanera. Maaari naman ho kayong gumamit ng kahit na anong molder kung wala kayong available na lyanera. Steam lang po natin ng 20 to 25 minutes in medium heat. Pero depende rin po iyon sa size ng inyong molder na gagamitin. Habang nakasalang po ang ating cassava, magpiprepare po muna ako ng paglalagyan natin ng ating maluluto na cassava chocolate ball. Maglalagay po tayo ng kinayod na niyog.
Dito po natin ilalagay ang ating magagawang cassava chocolate ball. Pero kung wala po kayong available na niyog, pwede po kayong gumamit ng powdered milk or skim milk para lang po hindi kumapit ang ating gagawing cassava chocolate ball. After 20 minutes, luto na ho ang ating cassava chocolate. Palalamigin lang po natin ng kaunti. Malamig na ho ang ating cassava. Ariho ay atin nang bibilugin. Ari na ho ang mga nabilog natin na cassava chocolate. Mag-like and subscribe lang po kayo sa aking channel at marami pa po akong isi-share sa inyo ng mga budget-friendly na recipe. Mura na, masarap pa. Kaya po kinayod na niyog ang aking inilagay dahil masarap po ang combination ng kinayod na niyog at ng kamoteng kahoy. Pero masarap din naman po kung pagugulungin nyo sa powdered milk. Sana'y makatulong at nagustuhan po ninyo ang aking recipe. Maraming salamat po sa panonood.